So let's do this. Hello, good morning. Welcome to our farm, and today we're going to harvest tomatoes. Dito tayo sa kabila. Meron din pong pala kaming pinya. Ayan, may bunga na po ng pinya. Ayan, papaya. Marami pong atsal na hinog. Babalikan ko mamaya ito. Tingnan ko natin ito. Isang puno ng atsal. Ayan, punong-puno po siya ng bunga. Hindi nga lang masyadong kalakihan ng bunga niya, pero pwede na. So, punong-puno ng bunga. So, balik tayo sa kamatis. Sa nag-i-enjoy po manood ng video natin, huwag pong kalimutang mag-like, comment kung ano pong masasabi nyo sa video natin, tsaka pa-subscribe na rin. Very guwapa, papakaya mo kamatis. As in, nahinog talaga siya sa puno, pero yung pagkakahinog niya, crispy pa rin. Kahit hinog na siya. Dito. Ang bati. Sorry. Hinog na. Ayan, dito pa sa kabila. Ano siya? May imperfection po siya. Sure, nagkita kayo. Medyo makakita dito na naman. Tayo ng konti. Naririnig ko na ang algar ng motor ni manager. Hi! Ayun. Kahit na letter C. Sa kamatis. Kamatis sa talong. At sa huli lang kayo. Daghan. Sometimes I believe, at times I wish you know I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Decisions as I go, to anywhere I flow. Sometimes I believe, at times I wish you know I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know.
Dako kaayo na letter C. Playing the same game, waiting on the road. We're unknown and known, special and a clone. Hate will make you cautious, love will make you grow. Make me feel the Kamatis. make me feel the cold. It's written in our Kami sa soul, talong. it's written on the wall. This is our call, we rise and we fall. Dancing in the moonlight, don't let it Dili lang all. kay daghan ang mga atsal kay ang uban low quality. Anak ito ron. Kanina kuan nga dili kay dagko yung paliya.